Babe, wag mo akong pagpapalit ha. Maghintay ka lang. Malapit nang matapos yung bahay. Nice. Nya ka na di bagbagan, Andres. Kaya nga mangay. Hindi ko na anak. Madi ka nung makasawan. Lumakay ka kastamon. Nya, bagbagan na dyan, Andres. Gusto sa banat ng lakayan. Bumboy, baga natin lakay. Hello, babes. Tagal na tayong di nakikita ah. Oo nga. Matagal na tayong di nakakapasyal sa SM. Namimiss na nga kita eh. Nice. Bakit? Kailan ka ba uuwi? Ha? Ang tagal mo namang umuwi. Namimiss na nga kita. Gusto ko na makapasyal sa SM eh. Nice. Oo. Parta kang magnanit na punay-punay. Paras boy. Heh. Naiima sa atin boy. Ah? Tupul mo na di bagong ata boy. Boy, banglong. May samot na, sayang. Sublihan ng tanto, tanong na loob maglibungan na. Panggulo ka. Napangbanglo ka yung ganda. Hello babes. Namimiss na talaga kita. Bakit? Wala ka na bang allowance dyan? Gusto mo padadalan kita para makauwi ka? Hello babes. Gusto mo padalan kita ng allowance mo? Bakit? Wala ka ng allowance? Sige, padadalan kita. Oo. Nangig mo ka dyan, Andres? At the chicks na dilakay. Supay ah. Baga dyan lakay da chicks na. Sika awan. Anong gusto mong ulam pag dumating ka? Kung gusto mo, lutuan kitang pinaupong manok. Hindi ka mga pagdalo sa atin. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo na dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Pati kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ha. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ha. Kita man Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis ka rin na eh. Kung gusto mo, lutuan kitang pinaupong manok. Oo, sige. Ihulihan kita. Lutuin ko. Punay ng Andres. Pinaupong manok ka no? Kaya matarakin natin ang manok. Supay ah. Tama mo lang angin natin nga lakay. Alam mo, babe, malapit nang matapos yung bahay na pinapagawa ko. Dito kita ititira ha. Oo, malapit na. Nangugmati boy. Daka nung yawit ng babae. Ate mo nakapay. Sika awan. Alam mo, babes, miss na miss ko na yung ginagawa mo sa akin. Miss na miss ko na nga talaga eh. Alam mo boy. Malunod ka. Nakumpay chicks mo. Magpadila kayo ka. Tala ka man. Damdama, mangig na tapay ito. Mangag na tayo. Tama ka tuntong.
Kita man nga dati kat katungtungin na nung napintas mo lang. Hindi malaw na makita to eh. Sige, siya bahala. Babe, bakit? Hindi ka naman nagsasalita. Pabayatan di ba? Ano Andres? Napintas mo lang? Napudaw si ka. Babe, huwag mo akong pagpapalit ha. Maghintay ka lang. Malapit nang matapos yung bahay. Nice. Nya ka na di bagbagan Andres. Hindi nga mangay. Hindi ko na anak. Madi ka nung makasawa. Lumakay ka kastamon. Nya, baga na dyan Andres. Gusto sa banat ng lakayan. Bumboy, yung baga natin lakay. Papayin niya ko kung toy. Babe, mamaya ka na tumawag. May mga sungot dito. Apo na yan. Talaga, apo mo na. Buha pag-ibig ka, boy. Sana all, naka-video call na. Tama mo to na Oh. pintasan. Iba na. Punay Awan, ta na banita mo, George. Maluma kayo. Quality. Quality talaga. Karga sa barite, karisma na ating alakay. Nalalagin na Mali. ka pala ng ate, boy. Madig pa atew. Yeah. Naibagay dinagan na, boy. Siyempre Sakto dinagan na. Pahalbut. Niya. Madi ka pa yung nahilig ay ah. Ay, kaya na pa yung kita tumtumong yung mutang, eh. Napigsa pa lataw. Ano na yan? Sa bagay. Pangpatid dugbiyag ka nung ay, kung ano may kay. Uwi na. Hindi pa natabot na data? Madipay. Oo na yan. Agi diti pangkarisma ti babae. Magbalinak sa pasurot to yun ah. Boy, ito makasawa kang boy. Uy, mabalin na tama. Ang kapipituton yung mata ng babae. Ay, talangi, gigigig. Ado ti kota. Pagulbud ka ba yun lang, Tagalog, igit-igit, Ilocanat tayo. Ay. Siyempre, ake, alangan mo nga ba kanya, yung baka madamdama. Yeah, kinila kayo nga, palbutin na yan. Kasawa ko natin eh. Ha? Kung agawin nata, pilukaw. Tapos na boy na eh. Kang kala sa bali na. Ako sa bali picture ng boy. Ay, ano yun, dahil ko. Picture to pa, mamisanta ko. May Pepeso nga tata. peso ato, uy. Baka nakapilter lang mo tata. Boy, sa bali ti personal, sa bali ti Ay. cellphone. Madimot ah. Naka maluko ka ta. Bagbagakon. Naraman ang gardatan tam. Ay. Pag-awi de garot ta ko, nalpas na tatabalay kon ka. Oo na yun. Pag-uwi din na ba ya? Ti damag ko nung naraman na matang babae. Ramanak pala ang no gawin. Ay, madin sa tabalak mo ah. Rumamampay na. Dalaw trayuman na. Awang pa tirayuma kinatrete. Tawagan mo nga ulit. Sige, sige. Ulit. Iman? Hello, babes. Ba nagpartawag na? Hindi kami manlulok ko. Nataman di pa ako umun eh. Pitutan pa yung tao. Amang pinindot ko. Idayal mo pa yan. Sige, ulitan. Oo, anay, madsimong bata. Ani, nindot na. Loko na kami magamin. Kami pindot mo pa yun lang. Hello babe, kunamon. Di ba? Mangmangagyo mo gawin kasano nga. Oo, one man natin lang kaya yun. Loko na ka boy. Madi na kahit yung bata na eh. Para, di kayo tumo gawin. Sige, dito kayo tapanin dyan eh. Tawagan man dyan. Nag-game mo ating wala kaya nun. Madi na gartong song bata na nakagulgulo kay tumay. Dami kami na boy. Awanin na eh. Madi na kahit nga song bata na eh. Pintas kami. Nya, mamati kayan. Profile pa lang, panalo na. Yung sumbatan ni. Awan na, nagagulgulo kayo mo gawin. Kajinay. Sige, diyan man lang nini. Simurot kayo mamut ka gamin. Ay, apo. Ni, sumurot kayo mamut kayo kasano na nga song bata niya eh. Kita kami nga rod no. Quality mo lang. Awan na. Ano na pintas Moses na? Madi na karod kahit nga song bata nini eh.
Asano na nga sumbatan ka mo dita. Lulupin na talaga. Madda. At nagkamawan niyo. Naka-ex. Oo, Masignal na nag-exam. magaya. Na-expand ta data. Baka tawag ka pa yung around. Awanin na. Lulok ko na ta, boy. Tama na ka lang, boy. Yeah. Tama, boy. Nakamalatan. Expired mo gabi. Tawag mo gam dita. Surot kay to mga surot. Di natawagan ko man. Di kay surot nga suraut. Ano kayo mo, dita? Tira tawagan na. Madain. Baka no madamdama. Alam pa yung number na. Ginagawa na. Profile na. Tawagan pa. Ayaw kanya ka. So kung na eh. Yung nasawa na sakta asawa ka. Loyal lang. Yeah, boy. Tsak na Kaya kinuited mo kanya na nga. Ipasam kanya na. Tsak ka na yun na data. Tidyon. Di mo tawagan. Pati na mo masulutin kanya yung atang. Loyal mo lang nga daw. Loyal nga ba? Anakan mo? Naanan. Ang tiwala na boy. Ang talaga tiwala. Oras siya. Tiwala kanyang boy. Ako nag-bike na nagkadkad doon. Ang gana tataw. Patiwalang kanyak. Kaduam to pa eh. Ang tiwala na kanyan. Ilalalo kanya kaon. Umuti na kay boy. Salamat. Sigurado. Kanyam lang ka di ang gagawin. Apo. Tutulungan na ka lang aro. Makontak mo. Ada data na eh. Naka-super mata o. Super max. Nagludat tulat sa balin. Nakakuha ato yun eh. 5G. 5G minalim. 5G minalim. Binaganak ko mamot na nagkatawa ka. Nakapoy ka gumits. Bahala kami tin. Kasta. Kaano yun. Tiwala kanya yung aduwa. Kaduam to pa eh.